Okay, uh, good morning again, uh, my dear students, or good afternoon, or good evening, uh, depending on what time you are watching this video. Ito yung continuation ng ating pangalawang uh, lecture video, which I had to cut because uh, because it's too long, no? Baka mahirapan tayo sa uploading and downloading, kaya hinati ko siya into two parts. Ito ngayon yung pangalawang uh, pangalawang part, no? Okay. Okay. So, ano, pag-usapan natin yung rural communities, no? Yung kanilang, yung kanilang characteristics. This time, we'll talk about the urban community. Nabanggit natin kanina yung mga rural communities, yung mga nasa baryo, nasa barangay, nasa probinsya, nasa, sa, sa bukir-bukir baga class. Ito namang urban communities, yan ang mga mga communities ito sa, sa city, sa mga syudad no sa mga malalaking metropolis. Yan. So, let us see, anong nangyayari dito. Uh, okay, ito muna. Meaning of urban community. An urban community is one in which a significant number of population are not engaged in the gathering or production of food. Okay, so, unlike in rural communities, usually the people there uh, are engaged in the production of food. Farming, fishing, hunting kung meron pang hunt Basta, ang maraming activities ay nakatuon or nakatutok sa production of food. No? Pagtatanim, panguhuli ng isda, pagprocess ng mga, mga pagkain. Sa urban communities, hindi masyado ang mga ganoong activities. No? Arin na kahag tumapangisra, arin na tumatanom it or bundo, or balinghoy. So, walang masyadong ganyang mga activity sa urban communities. Okay. The word urban is used to mean a quality of life that is typically found in cities. So, you see, pag sinabing urban, ito ay uri ng pamumuhay, ito ay uri ng communities, ito ay lugar na usually ay nakikita sa mga siyudad, sa mga malalaking siyudad. Yan ang urban. Okay, let's talk about related concepts. Yung si mga kaugnay na mga konsepto. First, urbanization. It is a process in which an increasing proportion of the total population becomes concentrated in urban settlements. Pag sinabi class na urbanization, this is the uh, process by which people from the provinces flock to the cities or in urban settlements. Urbanization. Yung maraming mga tao kasi, especially in provinces, ang marami dyan, gustong pumunta ng cities eh. Naalala ko nung gagraduate kami ng high school, no? matagal na yon, <laughs> Nagkukwentuhan yung aking mga kaklase kung saan mag-aaral. Most of them were planning to go to Manila to study. At hindi lang sila ang gustong pumunta ng Maynila. Maraming tao, halos lahat ay gustong pumunta ng Maynila thinking that the city will offer them will offer them better opportunities for uh, improvement economically speaking no ang iniisip ng marami kasi uh, nandoon yung opportunities para umunlad para yumaman magkakapag trabaho ng maayos magkakapag-aral ng maayos uh, at negosyo ng maayos kasi siyudad yon yung pag ras ng mga tao, pagpunta doon ng mga tao, the tendency of people to go to the cities, the, the tendency of the the, the bigger part of the population to concentrate to gather in urban in urban settlements ang tawag diyan ay urbanization yung pagpunta ng mga tao doon pagtipon ng mga tao naka naka sila sa mga urban settlements nagsisiksika na nga halos gusto pang pumunta doon ng napakarami pang tao yung process na yon ang tawag doon ay urbanization. Yeah. Here's another related concept, urbanism. It is a way of life found in cities with its complex of traits including a high degree of impersonalism, cultural heterogeneity, predominance of secular values and extreme division of labor. Ito namang urbanism ay way of life. Yung urbanization kanina ay proseso. Ito namang urbanism ay way of life. Paraan ng pamumuhay. Anong klaseng... Uh, paraan ng pamumuhay ito, class? What kind of life is urbanism? First, It is characterized by a high degree of impersonalism. Naalala niyo yung sinabi natin kanina nung nag-uusap tayo about rural communities? In rural communities, the relationships are personal. Malapit ang mga tao sa isa't isa. They are affected by what happens to to others. In urban areas, it's the opposite. In urban areas, the relationship is impersonal. Di ba sabi ko nga kanina, ultimo magkatabi ng doors or kwarto sa isang apartment, hindi magkakikilala. Eh dito sa atin, eh, sa kabilang barangay, kilala natin eh. <laughs> Alam natin yung nangyayari sa kanyang buhay. Sa, sa, sa mga siyudad, ah, hindi ganon. Ah, wala akong pakialam sa'yo, basta ako dito, ay okay lang ako. Ganon sa siyudad, no? Uh, impersonal yung kanilang relations. Wala silang pakialam. Uh, kasi kung makikialam ka, madadamay ka pa eh. No? Diba? Basta none of their business, uh, hindi nila pakikialaman. In urban areas, there is also cultural heterogeneity. Heterogenous. Ito ang opposite kanina nung sinabi nating homogenous 'di diba, sa rural communities homogenous ang mga tao, magkakapareho, magkakahuwig-huwig. Sa urban areas, there is what we call cultural heterogeneity. Magkakaiba-iba ang mga tao kung saan sa ang lupalop nang gagaling ang mga yan eh. So magkakaiba-iba ang mga kultura, magkakaiba-iba ang mga paniniwala, magkakaiba-iba ang mga practices, uh, so that's it no heterogenous in urban areas there is also what we call predominance of secular values itong secular values is the opposite of religious values or moral values ang ibig sabihin ng secular values yung bang uh, may pagkamaterialistic secular values there is there is uh, greater emphasis on material things there is uh, less uh, focus on religious values, on moral values. Secular values ang tawag dyan. Yun bang wala kong pakialam sa'yo? Basta itong ginagawa ko ay masaya ako. I don't care if, it, if this is wrong or right. Sa paningin mo. Yan. Tingin mo, mali. Ay sa akin ay masaya ako. Ay, okay na ito. Yun, secular values yan and extreme division of labor. Bakit mayroong extreme division of labor? Kasi marami doon ginagawa. May mga factories doon. Ang trabaho mo lang, taga ka lang. Wala ka ng ibang gagawin. Huwag mo nang pakialaman yung trabaho ng iba. Yun lang ang trabaho mo, taga -tahi. Or if you are uh, working in another factory, taga-lagay ka lang ng label ng sardinas. Yan lang ang trabaho mo. wag mo nang pakialaman yung iba. Iba naman ang maglalagay sa lata. Iba ang Iba ang magkocontrol -co ng quality. yan. This is what we call division of labor. Each person is given a specific task to perform. Yan. Hanggang dyan ka lang, yan lang talaga ang tra trabaho mo. Day in, day out, from morning till afternoon, wala kang ibang gagawin kundi maglagay ng label ng sardinas. So, yung buong buhay mo, doon matatapos yon Lagay ka ng label ng sardinas. tung papel, e mo e pastahag to sa lata. Yan, 555. Next lata, 555. Ulit, five. hanggang magguyan ka hanggang mamatay. Yan ang gagawin. 555. <laughs> yan, yan, ganyan yan. Division of labor yan. Sa urban areas, very common yan. It's, it's a very common way of life. So, yung paraan ng pamumuhay na yun. Remember, we're talking about urbanism as a way of life. No? So, yung urbanism ay paraan ng pamumuhay at ang paraan ng pamumuhay na yan is characterized by yon, high degree of impersonalism, cultural heterogeneity, predominance of secular values and extreme division of labor. Okay, here's another one. The term city It is a place characterized by a certain quality of life. Some urban sociologists, sociologists say that it is a place of specialists. It is a geographic area designated by a special name, comprising a large aggregation of people engaged in non agricultural pursuits. and recognized by its inhabitants and its chartering authority as a city. Ang haba nang sinabi ng uh, reference natin. So, let's go back to the term, city. It is characterized by a certain quality of life. Iba talaga ang uh, paraan ng pumumuhay sa ciudad no? compared with the way of life or quality of life of people in rural areas. Siyempre nga nandoon ng Nandoon ang uh, lahat ng say forms of entertainment. Uh, nandoon yung mga cultural centers, nandoon yung mga economic uh, centers. Eh siyempre, iba talaga ang quality of life, no? Eh dito sa probinsya, eh, saan ka naman magmumul dito? Saan ka manonood dito ng mga bagong pelikula? <laughs> saan ka dito mamamasyal na malalaking parks? Wala na zoo oh although maraming pasyalan dito sa atin pero iba yung nasa nasa malalaking siyudad no some sociologists say that it is a place of specialists maraming mga espesyalista <laughs> parang mga kwan ah. para mga medical specialists oh, usually yung mga experts natin ay nandoon Alimbawa, sa larangan ng medisina no in the field of medicine if you need a specialist, usually we go to Manila or some other big cities. Kasi nandoon yung specialist mga doktor, mga cardiologists, mga pulmonologists, kung ano nung -ano mga specialista. Uh, it is a geographical area designated by a special name. Siyempre, mayroon siyang pangalan. Meron ba namang lugar na walang pangalan? Meron, no? Kaya lang, hindi siya city. A large aggregation of people engaged in non-agricultural pursuits. So usually, pag sitting, uh, there is a, a high a concentration of people. Siudad nga siya, eh. So there is a large aggregation of people. Maraming nagtitipon na mga tao doon. Maraming nakatambak na mga tao doon. And they are engaged in non-agricultural pursuits. Ibang trabaho nila doon, hindi katulad sa rural communities na usually we engage in agriculture, we engage in fishing, we engage in handicrafts. Siyempre, iba doon ang trabaho ng mga tao. Doon naman yung mga mga white collar jobs naman doon, yung mga nag opisina yan, yeah, ganyan. Nandoon ang karamihan no, mga nagnenegosyo, mga mga may-ari ng mga factories, things like those recognized by its inhabitants and its chartering authority as a city. Bago maging city ang isang lugar, mayroong sariling charter, may sariling batas yan, no? Uh, Ino-authorize yan ng, ng, ng ating gobyerno. You cannot simply declare a, a place a city. Hindi mo pwedeng sabihin, Calatrava City, and then city na ang tawag sa atin at uh, hindi pwede yun. Uh, dumaran, dumadaan po yan sa proseso. Uh, magiging city lang tayo kapag yan ay dinaan na sa batas, uh, sa kongreso. Ayan. Okay, here's another term. suburb naman tayo ngayon. It is an outlying part of the city. It is a small community adjacent to the city where people reside. So, pag sinabi class na suburb, ito ay mga lugar na, mga areas, ah, uh, sa labas na ng, ng siyudad. Hin, hindi, naman siya napakalayo, kundi uh, pag, paglampas mo ng konti ng boundary, ayon suburb na. Suburb na. So, kung ikaw ay galing ng Maynila, paglampas na mo hina sa Islex, ay yung mga susunod na areas ay matatawag na nating suburb yan. No? Suburb. Outside of Manila na yan. Outside of... Uh, outside of NCR, yeah, mga suburb na yan. Yung mga areas dyan na nakapalibot, yeah, suburb yan. Outlying part of the city. It is a small community adjacent to the city. So, siya ay, kwa na, siya ay uh, nasa labas na ng city immediately after you cross the boundary. Yan. So kung ikaw ay galing na Maynila, palabas ka ng Maynila papuntang Batangas, paglampas mo ng boundary, yung susunod na area doon, suburb na. Yan ibig sabihin ng suburb. Okay, basic characteristics of an urban community. Ano kaya ang mga katangian naman ng isang urban community? Well, first, Population densities are high. 'Di ba sabi natin kanina, pag rural communities, the population density is low kasi malawak yung lupa, kokonti lang naman ang tao. Dito sa urban community, it's the opposite. Napakalit yung area, tambak ang nakatirang mga tao. So the population density is high. And this is due to the migration of people from rural areas in search of employment in the city. 'Di ba sabi natin kanina, the tendency of people from the provinces is to flock to the cities in search of economic opportunities. They flock to the city, they go to the cities in search of employment, agahanap ng mga trabaho. So Ayun, nagsisiksikan sa Maynila, nagsisiksikan sa ibang malalaking mga mga siyudad. The congestion, yung pagsisiksikan, yung pagkaka uh, pagkaka pagkakatambak doon ng mga tao, no? In the city has brought with it many social and economic problems. Ano itong mga social problems? Uh, pagtaas ng crime. Bakit tumaas ang crime? Wala na bang nakitang trabaho pagdating ng Maynila eh? Anong gagawin niya doon? He will resort to crime. Mapandukot, mapanghold up, mapanakaw. Kasi mamamatay siya doon sa gutong. So, yun. Tumaas yung crime rate. Ano naman yung mga economic problems? Ay, eh, di dumami yung tutulungan. Kailangan asikasohin doon ng gobyerno. Kasi wala namang trabaho. Nakatambak doon. O, gastos na naman yun ng gobyerno. Gastos ng gobyerno pero wala silang contribution to production. <laughs> Urban community is characterized by a secondary type of relationship which is impersonal, formal and objective. Yung secondary type of relationship, yung uh, parang walang masyadong concern tayo sa ating kapwa, no? Hindi katulad sa baryo, hindi katulad sa probinsya na we, we treat people as our as our our friends, our acquaintance, our relatives even, no? Sa Maynila, pag hindi mo talaga kilala, hindi mo ka, ano, wala kang pakialam sa kanya eh, No? And the relationship is formal, no? Uh, hindi hindi katulad dito sa atin na may pagka-informal yung ating relationship. We joke one another, no? Uh, we hug one another. Yan. Pag nagkita, eh, magkabarkada and objective objective yung uh, kung, kung kung ano siya yun ang touring sa kanya halimbawa ay uh, empleyado ng gobyerno yun na lang ang touring sa kanya empleyado ng gobyerno uh, pag sa pag sa pag sa rural community kasi pag empleyado ka ng gobyerno at kamag-anak mo ka mo mayroon pang ibang klasing relationship 'yan, no. No. Pwede mo siyang, pwede mo siyang mabulungan, no. Ang call, pagka-follow up abi kaling ako. <laughs> ako, application buligi ako. <laughs> Ayun ganyan. <laughs> Pakihinghingi abi si Mayor nak ay Omar ako sa kwan sa trabaho, ayan. So may pagka impersonal doon, formal and objective yung relationship ng mga mga tao. Okay, let us proceed. There is a widely divergent group of people. Pag sinabi class natin na divergent, many different kinds. No? Iba-ibang klase ng tao ang nakatira sa uh, urban communities. No? in in big uh, cities uh, you can find all kinds of of people in big cities now um, because uh, the, the the people who who uh, live there come from different places now they come from different uh, cultural backgrounds so divergent groups of people lahat ng klasing tao makikita mo eh halimbawa sa Maynila <laughs> punta ka doon. Lahat ng klasing tao, ma-encounter mo doon. Mababait, mga salbahe, yeah. nandun lahat. Another uh, one, another characteristic of uh, urban communities is that specialization is an important feature of uh, of the city. You know? Specialization. Ibig sabihin, certain groups of people devote themselves to specific uh, tasks. May kanya-kanyang trabaho, may kanya-kanyang specialization. At yun lang ang kanilang ginagawa. Uh, yung kanilang specialization, doon lang talaga nakatutok yung kanilang trabaho, yung kanilang buong panahon. Unlike in provinces, unlike in uh, uh, rural communities where people do not uh, specialize on specific uh, tasks. no, Usually, they perform multiple Uh, tasks in rural communities uh, Because of this Dependence on another individual Is another feature Dahil nga Isang uring trabaho lang Ang kaya mong gawin Naturally if you uh, Need something else to be done Or fixed You will need Or call another person who specializes in the kind of work that you need to uh, have done. Alimbawa, ikaw ay ikaw ay uh, empleyado. Hindi mo naman pwedeng ayusin ang bahay mo. Hindi ka naman marunong magtubero. Hindi ka marunong magkarpentero. So you will call another person who specializes in that kind of work. Oh, pag dito sa probinsya, uh, madali mong magagawa ng paraan yung mga trabaho mo na mga simple simple troubleshooting lang naman, simple repair sa bahay, ikaw na ang gagawa. No? Uh, hindi na tatawag ng mga taong nag-specialize sa ganong trabaho. Pero depende rin siguro sa tao. No? There are people who know a lot of uh, things. No? Jack of all trades, ika nga. No? Marunong magkarpentero, marunong mag- tubero, uh, marunong magtanim, pero kung yan, empleyado yan. No? Halimbawa, teacher. Pero pag sa siyudad, ganun talaga. No? you specialize in one kind of uh work you specialize in one kind of task usually so ganon that's one uh, characteristic of uh, urban communities then another one anonymity on the part of the urban dwellers anonymity uh, from the word anonymous no kapag hindi anonymous Kapag hindi anonymous. Kapag anonymous, hindi natin kilala kung sino. Yan. Anonymity on the part of the urban dwellers. Bakit anonymous? Eh kasi nga, eh wala nga silang pakialam sa uh, ibang tao. So, parang invisible, no? Nobody cares about you. Nobody is concerned with you. You are anonymous. You are unknown. Ganon din sa'yo yung ibang tao, no? Because of uh, the kind of work and because of the kind of relationships that people have with each other, uh, people, individuals, no? cannot find time to know their neighbors personally. No? Uh, people are always busy, uh, people, people are always uh, going to and fro, they, they are always preoccupied with their own affairs with their own uh, work so uh, they rarely have time to know their neighbors even next door neighbors personally sabi ko kanina kahit magkatabi kayo ng uh, apartment magkatabi ng doors <laughs> hindi nagkakakilanlan no lampasan lang walang pakealaman okay let's talk about urban ecological processes uh, ecological processes how, how do people interact in uh, the in urban communities no, in in cities ano yung kanilang, hmm, what is the nature of the relationship with each other and how they how do they interact with their with each other and with their environment? No? That is the question we are going to answer in this uh, section of our lecture. Okay. Um, first, concentration. Uh, this refers to the movement of people towards an area where conditions enable them to live the way they want to do. Yung pag. Uh, pagtipon no uh, ng maraming tao sa isang lugar dahil doon uh, sila pwedeng mabuhay nang naaayon sa kanilang kagustuhan no halimbawa availability of work sa ereyang ito mayroong factory so naturally people will flock to this place doon sila magpupuntahan doon sila mag-iipon doon mako concentrate parang doon mapo-focus yung dami ng tao because of the work they are looking for It, it's available there Nandun yung trabaho eh so people will concentrate in that area doon mapo-focus yung population they will gather in that particular place yung pag-ipon yung pag uh, gather doon ng mga tao, ng maraming tao sa isang area, we call it concentration. And this is a very common phenomenon in urban communities. Sa mga siyudad, madalas mangyari ito eh. No? mayroong magbubukas ng isang malaking factory. Yung mga nakapalibot na area, mamayang konti, mapupuno na yan ng tao from different places because they will try to avail of the Uh, opportunities for employment that will be offered by the factory that will open magkakaroon sila ng mga trabaho doon so dun sila mag-iipon we call that concentration we also have what we call centralization this refers to the centering of basic functions around the city through in centralization the city becomes the center of work the cultural center and the business uh, center uh, ito namang centralization yung pag -pag, um, pag concentrate no yung bang kumbaga sa atin ay paglagay o pagtutok ng mga mahalagang facilities mga importanteng institutions sa siyudad at dahil nga nandoon yung mga Uh, economic centers, mga centers of uh, government, naturally people will go there. No? The city becomes the center of work. Why? Because big businesses are there, big factories are there. Investors choose to put up uh, business in big cities. Alimbawa mga malalaking malls. Usually, sa mga malalaking ciudad, then. Uh, kasi doon ang tao, nandoon yung tinatarget nilang customers. Sino ba naman ang maglalagay ng isang malaking mall sa isang maliit na baryo? Yan <laughs> to it, mabakay. In the first place, ay eh, walang masyadong pera ang mga tao doon. Malulugi yung, mang, yung, yung maari ng mall. Uh, so naturally, uh, ilalagay sa mga cities no yung cultural centers. Eh kasi nga nandun yung mga tao. sa so, nandun yung mga malalaking theaters, uh, malalaking uh, artistic and cultural uh, venues, o oh, sports activities. Kasi nandun yung mga tao. Sino ba naman ang maglalagay ng isang astrodome halimbawa sa isang maliit na barangay? O oh, di ba? Business centers yan. Yung mga yung mga malls nga, malaking mga mga <laughs> ah uh, tindahan yan uh, well, dito sa atin kasi nga walang masyadong tao ilalagay nila yan sa uh, urban communities no so dahil nandoon mga tao nandoon nakalagay sila lahat they are centralized they are gathered they are concentrated on uh, urban communities that's what we call centralization yung paglalagay doon ng mga uh, uh, cultural centers mga business centers economic centers yan decentralization so kung meron tayong tinatawag na centralization meron ding decentralization okay yung centralization yung pagdagsa ng mga tao papuntang economic centers cultural centers eh bakit naman i -de decentralize kasi sa katagalan magkakaroon ng congestion patambak ng patambak doon ang tao eh. So, uh, eventually, there will be congestion. People will experience overcrowding. Magsisiksikan doon ang tao. So, naturally, people will begin to move away from these cultural centers, business centers, or economic centers. Yung paglayo ng mga tao sa lugar na yun, na, na yun we call it decentralization. Parang sa Maynila din, no? Uh, dahil sobrang dami na ng tao, people are beginning to move away from uh, the city. Kaya mabentang-mabenta 'yung mga housing projects, mga lupa sa May Laguna, May Cavite, Batangas, Bulacan, Pampanga, uh, lalo na 'yung hindi naman talaga kalayuan sa Maynila, no? So, yung mga mayayaman, they buy lots in these suburbs, in these areas. They build their houses outside the city. But they still work in the city, ha? Ang trabaho nila, ang negosyo nila, nandun pa rin sa Maynila. Pero sila nakatira outside Manila. Nandun yung bahay nila sa, sa May Laguna, Batangas, o. Pagpapasok na, they, they will just travel Uh, going to the city in the morning. May mga kotse naman niya mga yan, mayayaman niya mga yan eh. Oh, pagkatapos ng trabaho or after uh, business hours in the afternoon, they go home to their homes in the suburbs. Uwi ng Laguna, uwi ng Bulacan, uwi ng Cavite. Ilang oras lang naman yan eh. So yung paglayo nila from the center, we call it decentralization. Yan specialization. Here's another one. This involves the sorting out of uses, functions, and other types of activities in the urban areas. Itong uh, kanina pa natin nababanggit itong specialization. No? This refers to uh, the, the concentration of people in certain specialized skills. Kapag sinabi class na specialized skills, meron kang trabaho, meron kang skill na nakatutok lang sa isang uri ng trabaho. Ibig sabihin, yun lang ang gagawin mo. Yun lang ang kaya mong gawin. At dahil nga yun ang paulit-ulit-ulit mong ginagawa, you become better and better at doing that kind of work. Nagiging expert ka doon. Eh kasi naman araw-araw mong ginagawa eh. Day in, day out, yun ang gagawin mong trabaho. Ay pag hindi ka pag ayuhin na, ay ewan ko na lang. So, yung trabahong yon it becomes your specialized skill. Yan. Specialization ang tawag dyan. Meron kang isang ilam na, alam na trabaho, meron kang isang skill, at yun lang ang alam mo. <laughs> Wala nang iba. Kaya nga tinawag na specialized. So, magaling ka doon. Eh, well, you, you may know, uh, you may know other kinds or forms of occupation, pero hindi ka kasing galing sa, sa skill na ito, na siya mo talagang pinaka-expertise. Yan, ang tawag yan ay specialization. Halimbawa, sa pananahe, o uh, specialized, uh, ano to, specialization mo yon pananahe ng pantalon. Yan. Magaling kang manahe, pero puro pantalon lang ang kaya mong gawin. Hindi <laughs> ka marunong manahe ng bestida. Ayan. Sa iba naman yon Okay, segregation. It refers to the concentration of certain types of people or activities within a particular area. Ayan. Inihihiwalay yung isang uh, pangkat o grupo ng mga tao, inihiwalay sila sa, sa karamihan at inilalagay sa isang lugar. Ayan. It may be voluntary or involuntary. Pwedeng pwedeng maluwag sa kanilang kalooban, pwede rin hindi <laughs> the slum areas alibaw sa mga squatters oh, 'di ba very common yan sa mga squatters they are being segregated uh, they they are given a place to live which is separate from the rest of the community no sinesegregate inihihiwalay sila sa karamihan Uh, this is a very common phenomenon in uh, urban communities. Ang pinaka-common uh, example nga ay itong mga squatters, no mga informal dwellers or informal uh, settlers. Kung saan mayroong bakanting lupa ang gobyerno, doon sila hahakutin. Ayan. We call it segregation. And then we have invasion. It is the entrance of new population or facilities into an already occupied area. Okay, so halimbawa, mayroong isang lugar, mayroong mga nakatirang tao dyan. New groups of people or even facilities or structures will be uh, made to enter into this area. Halimbawa, uh, isang isang barangay na mayroong mga occupants na, mayroong mga nakatira, may mga residente na doon, may papasok na mga Chinese, and they will also build their own little settlement in one spot or in one corner. So, doon na rin sila maninirahan. We call it invasion, or mga bumbay, or mga Indians. O dyan sa Kiapo, marami dyan mga Muslims. Yan. Likewise, the shift in land use is considered an invasion as when business establishments encroach into a residential area. So, yung yung term na invasion, no, the term invasion is not only applied to people but also to uh, to business. So, say for example, um, a certain area is considered a residential area no uh, residential area people live there uh, people are settled there and then after a while uh, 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 a big building a big commercial building will be constructed right in the middle of that right in the middle of that area we also call it invasion uh, invasion parang pagsakop no pagsakop pag pag encroach yan, yan ang ibig sabihin ng invasion pinapasok nung, nung ibang grupo yung mga taong nakatira na, tira na dati doon Parang ang isang uh, malaking community na papasok ang mga Chinese, papasok ang mga Indians at kung ano-ano pang mga lahi no we call it invasion or yung isang residential area papasok ang negosyo so yung mga yung mga naninirahan doon Maybe some of them may even be uh, displaced by this big business, no? Halimbawa, uh, yung lupa or yung bahay mo na yung lupa na kinatitiri ka ng bahay mo ay mahahagip noong malaking commercial center. O, ay eh, paalisin ka doon. Eh, nagkataong hindi mo naman pala pag-aari yung lupa. Nagbutang yung kahagto bayay. Ay, madidisplace ka patatalsikin ka doon. Invasion po ang tawag natin sa ganyan. Okay, let's talk about global community. Okay. Let us first try to understand what is meant by uh, global community. Ano ba itong tinatawag na global community? A global community refers to people or nations of the world considered as closely connected by modern telecommunications and as being economically, socially and politically interdependent. Okay, so balikan natin no. Global community, people or nations of the world So, kapag sinabi natin global community, ito ay mga bansa or mga lahi ng tao, considered closely connected, sila ay uh, pinag-uugnay ng teknolohiya. Whether it is in the field of economics, whether it is in the field of politics, uh, whether it is in the field of... Um, mm, culture, no? Kahit sa kultura. And because of because of this, they become interdependent. Ang ibig sabihin class ay uh, sila ay umaasa sa isat isa in terms of their economy and uh, politics. They are economically, socially, and politically interdependent. Yan ang tinatawag nating Global community. Mga lahi ng tao or mga bansa na pinag-uugnay ng makabagong teknolohiya. They are also considered economically, socially, and politically interdependent. Sila ay uh, nakadepend. Sila ay nakaasa sa isa't isa. Halimbawa, in the production of goods and services, excuse me, excuse me, yung isang bansa kukuha ng mga raw materials sa isang sa, sa, ibang bansa doon siya kukuha ng mga gamit na gagamitin niya sa kanyang production of goods so you see tapos yung matatapos niyang yung magagawa niyang produkto kasama yung bansa na yun sa pagbebentahan <laughs> yun namang pinagkuna ng materialist, anong pakinabang niya doon? Ay di, kikita siya uh, doon sa bumibili sa kanya ng uh, raw materials. In the field of politics, no, in the realm of politics, interdependence can also be seen in the um, cooperation of uh, countries or nations in maintaining peace in their respective regions no sila ay nagtutulungan halimbawa uh, yung isa ay napalaban ng gera, tutulong yung mga kaalyadong bansa no uh, maybe in negotiating for peace para maiwasan ang digmaan mag-uusap-usap na lang sila sa tulong ng mga bansa. Kung hindi naman magkasundo at talaga magdidigmaan, tutulong yung kanyang mga kaalyadong bansa. Ganon din ang mangyayari kapag yung ibang mga kaalyadong bansa ang napalaban ang digmaan, tutulong din itong itong bansang ito. Parang halimbawa, halimbawa Pilipinas, no? Uh, we are a member of the United Nations, halimbawa we are also a member of ASEAN tayo bilang uh, member ng mga organizations of uh, countries uh, such as the United Nations and the ASEAN uh, is uh, obliged first to follow its rules its policies and to abide by the by the rules of these organizations one of which is to cooperate in maintaining peace. Pero pag dumating naman yung time na kailangan talaga makipagdigmaan, ay tumutulong ang Pilipinas, no? Tumutulong ang Pilipinas. Ganon din tayo, tinutulungan tayo ng ibang bansa. Halimbawa, nung uh, may digmaan sa Vietnam noon, uh, nagpadala doon ng mga uh, sundalo ang mga ang bansang Pilipinas Nung may digmaan noon sa Korea, yung 1950s, no? nagpadala din ng sundalo doon ang uh, Pilipinas. Nung tayo naman ang ginera, no halimbawa nung ginera tayo ng Hapon during World War II tinulungan naman tayo ng mga Amerikano. Yan. So, again, pag sinabi natin global community, ito ay mm pangkat, grupo na mga lahi or bansa na nagkaka nagkakaisa no in terms of uh, their their goals as nations usually ang mga goals niyan is world peace no para maiwasan yung patayan yung digmaan economic uh, economic progress no? political stability yan usually ang mga uh, goals ng mga bansa so kapag tayo ay kapag tayo ay uh, member ng isang organization of countries uh, organization of um, of uh, nations ayun kasama tayo sa global community no uh, kasama tayo sa tinatawag na global community okay let us proceed so uh, let's talk about the um, characteristics of a global uh, community The first one is the desire of establishing one human family. The desire of establishing one human family. Nations have begun treating each other like brothers and sisters. This is the this is a trend nowadays now in geopolitics class now. there is a tendency for nations to band together as as brothers. Um, they give monetary aid, financial assistance to victims of different kinds of calamities such as earthquakes and typhoons and floods. they give financial assistance, pwedeng pwedeng cash, monetary aid, no? Pwede ring economic goods, no? Mga food uh, packages, mga relief goods baga. So halimbawa nung tayo ay tinamaan ng Yolanda, maraming bansa ang tumulong sa atin noon, no? They gave us monetary aid. They gave us economic goods yung ibang bansa ang binigay sa atin ay kas na pera uh, to be used in uh, rebuilding uh, Tacloban and other uh, areas uh, affected by Typhoon Yolanda yung iba naman ang binigay ay mga relief goods mga damit uh, pag pagkain no um, this is how uh, nations and uh, yeah nations countries Treat each other at present No. They uh, They want to Form or establish One human family So yan ang isa sa mga Characteristics of a global Community They want to establish a family Of nations no? Family of nations Where one another oh, Where one another Where one Uh country respect others where countries respect each other that is what i wanted to say where countries uh, help one another and yeah that's one of the characteristics of a global community okay here's another characteristic of a global community the existence of symbiotic relationship. in our uh, previous slides, we um, learned that nations have begun to live or exist interdependently. No? nations have become socially, uh, economically, and politically interdependent. Nakaasa sila, nakadepend sa isa't isa. Yun kasi ang ibig sabihin, class, ng symbiotic relationship. Halimbawa tayo, kapag tayo ay mayroong tinatawag na symbiotic relationship, I do things for you, I uh, do you favors, I help you, and then you do the same to me. Yan, symbiotic relationship. Nations... have that kind of relationship in a global community. They are interdependent, meaning they they depend on each other because countries and nations have learned that no country, no matter how rich or no matter how powerful it may be, can exist alone without the help of other nations. kahit Amerika, kailangan ang ibang bansa eh eh yung yun ang pinakamayamang bansa sa mundo no so that's uh, another characteristic of a global community no the existence of symbiotic relationship another one is the belief in universal responsibility the preservation of the environment against pollutants and other wastes and the campaign to fight climate change manifest that nations assume responsibility for everything that happens to mother earth ang pakiramdam ng bawat bansa bawat isa ay may responsibilidad na pangalagaan ang kalikasan no uh, so nations are are doing their best, no, to preserve the environment against uh, against pollution, against everything that can uh, destroy uh, the environment, against uh, everything that is detrimental to nature. yung lahat ng nakakasira, nakakasira ng kalikasan, lahat ng nakakasira ng kapaligiran gustong labanan niya ng mga bansa because they feel that they have that responsibility no they have that responsibility for everything that happens to our planet which we call mother earth no kahit tayo kahit tayo mga pilipino no? mahilig tayo sa mga kung ano mahilig tayo sa nature no filipinos are Uh generally uh, fund of nature mahal natin ang ating uh, kalikasan mahal natin ang kapaligiran and Filipinos are not the only people who feel that way no? uh, in a global community everybody feels that way we have we feel that we have that responsibility to uh, preserve and protect um, the environment to preserve and protect mother nature Sa global community, that's another uh, characteristic. No? Belief in universal responsibility, specifically or particularly in the protection and preservation of the environment. Okay. Okay, so let's proceed to the next characteristic. Remember, class, how we are talking about. The different characteristics of a global uh, community. So, um, here's another one: advocacy in the use of non-violent means in the attainment of international order. So, in a global community, member states, member countries, no, yung mga bansa na kasapi ng isang international organization halimbawa nga ay United Nations uh, they advocate uh, meaning they they advance uh, they uh, they they encourage no among themselves the use of non-violent means yung mga paraan na hindi bayulente. <laughs> hindi marahas uh, in attaining international order no para matupad yung pagkakaroon ng uh, kapayapaan pandaigdigang kapayapaan at kaayusan ang gusto nilang gamiting paraan ay yung hindi marahas na mga paraan instead of violent means such as war Ayaw nilang mayroong digmaan. Hindi maganda yung mayroong war eh. People die. Um, properties are destroyed uh, when there is war. So everybody wants to avoid that. Kaya nga kapag may problema ang mga bansa, they try to negotiate with one another. They try to settle their um, differences, no? Excuse me, excuse me. They try to settle their conflicts through uh, diplomatic means. Mag-uusap-usap sila para maiwasan yung uh, pagkakaroon ng digmaan. That's another uh, characteristic of a global community, no? Advocacy in the use of non-violent means in the attainment of international order. Hanggat kaya nilang pag-usapan, mag-uusap sila um, War should be the last resort ang Ibig sabihin, kung talagang hindi um, magkaintindihan uh, Digmaan ang pinakahuli na paraan to settle uh, conflicts between or among countries So that's it, no? Advocacy in the use of non violent means in the attainment of international order. Here's another one another characteristic of a global community. People share similar values, although living in different locations. Because they live in different countries, naturally they live in different parts of the world, different locations, but The important thing to remember here is that they uh, adhere, no? They, they follow um, the same uh, universal values. Yung mga pagpapahalaga na common sa lahat. Examples of this are uh, their uh, their abhorrence of all forms of discrimination yung pag-ayaw nila sa uh, anumang anyo ng discrimination. Yung mayroong, alam ninyo man siguro yung meaning ng discrimination, no? yung mayroong mga tao na uh, na de deprive ng mga karapatan nila because they belong to a certain religion, because they belong to a certain race. Because they belong to a certain economic uh, economic uh, strat, strata uh, or stratum, no? uh, discrimination. Yon. or whether whether they they belong to a certain uh, group of people, halimbawa LGBTQ, uh, they will be deprived of their uh, rights. Yun ang tinatawag nating discrimination. In a community, in a, in a global community, uh, people try to avoid that. No? They, they advocate equality among, among people. So, ayaw nila na mayroong na discriminate base sa race lahi. Kung ikaw ay black race, brown race, white race o ano race ka or base sa yung nationality kung saan bansa ka nang galing base sa yung gender kung ikaw ay kung ikaw ay male or female or whatever else ayaw nila na mayroong na discriminate mayroong na ng kanyang mga karapatan no based on that based on creed yung mga paniniwala mo sa person whether it is political beliefs or religious beliefs. Ayaw nilang mayroong nadidiscriminate din uh, base sa edad porkit uh, senior citizen ka na hindi ka na nila iintindihin <laughs> or language. So, again, um, in a global community, people share similar values at ang isa na nga sa mga values na ito ay yung they, they forbid all forms of discrimination. Ayaw nila, pinagbabawal na nila yung uh, discrimination based on race, nationality, gender, creed, age, or language. They believe that all persons in a given society are entitled to equal access to goods and services needed in order to survive. That is their belief. Naniniwala sila na lahat ng tao sa lipunan doon sa global community ay mayroong karapatang magkaroon ng mga na magkaroon ng uh, mga goods na kailangan niya as a person, mga services kailangan niya para siya ay mag-survive. Para na, hindi naman siya magutom, hindi siya mahirapan, hindi siya mamatay. <laughs> So, yun ang paniniwala ng mga tao sa global community. No. Wala dapat discrimination. Dapat lahat ay pantay-pantay in terms of access to goods and services. Wala dapat taong ma ng pagkain. Wala dapat taong mamatay sa gutong. Naku, nakawawa naman. Ah, matay sa gutong. Isipin mo yun. So, ayaw nila ng ganyan sa global community. Okay, let us uh, have some uh, more perspectives about global communities. Mang additional ideas na lang ito class, additional insights regarding global community. Uh, the first of these is humanitarianism or charity works, uh, humanitarian activities katulad ng mga peacekeeping missions. Uh, rescue and retrieval operations for victims of calamities and transport of needed goods for victims of calamities are undertaken by by various states. Diba nabanggit na nga natin kanina in a global community uh, nations uh, help each other uh, particularly in times of uh, calamities in times of war. So nagkakaroon dyan ang mga humanitarian activities, humanitarian missions. Ah, halimbawa, mayroong digmaan sa isang lugar, pupunta doon yung mga peacekeeping forces. Hindi sila makikipagdigmaan, kundi pipigilin nila yung digmaan. Papadala ng mga sundalo para pigilin yung digmaan doon. And to convince the involved parties to negotiate instead of engaging in war sabihin sa kanila na mag-usap na lang kayo kaysa magpatayan kayo ayan sa mga rescue and retrieval operations halimbawa mga mga taong nalunod sa dagat ah, hindi mo hindi nalunod kundi yung halimbawa mga pasahero ng barko na lumubog i-re-rescue sila ililigtas sila magkakaroon ng mga rescue and retrieval operations or victims of calamities yung example natin kanina yung Yolanda no um nung sumabog yung Taal volcano marami ding mga kababayan natin ang na-dislocate uh, na apektuhan talaga nung pagputok ng vulkan. so again we saw the support of our uh, allies in terms of um, helping our countrymen who were affected by the volcanic eruption maraming nagpadala ng tulong mga pagkain mga damit, pera uh, yan, yung mga tinatawag natin mga humanitarian activities yan. charity works so, ganon din ang Pilipinas kapag ibang bansa naman ang no, tinatamaan ng calamities tumutulong din tayo sa abot ng ating makakaya hindi naman tayo puro tanggap lang nang tanggap. Uh, tumutulong din tayo. Okay, here's another perspective. Economics. This involves mutual relations among nations in relation to trade, including loans that a nation extends to another nation, and the condemnation of a country's foreign debt. Uh, kung ang mga bansa ay nagtutulungan during calamities, nagtutulungan din sila sa kanilang mga mga economies, mga negosyo nila. Kapag may mga projects ang isang bansa, kulang ang budget, papahiramin. No? Kapag uh, malaki na yung utang at kaya namang mang uh, kaya bang parang kalimutan na lang na sabihin na, okay, yung utang nyo, quits na lang tayo. Huwag <laughs> mo nang bayaran. Meron mga ganon klase. Eh. Halimbawa, uh, mayaman talaga yung yung inutangan bansa. Halimbawa, Japan. Kumutang ang Pilipinas sa Japan. Eh, dahil mayaman naman ang Japan, sabihin ng Japan, okay, uh, wag nyo nang bayaran yung utang nyo. Uh, Ikondo natin yun. Meaning, let's, let's forget about it. Parang wala na lang kayong utang. Uh, ganun. So, this is in the field of economics. No? Lalo na tayo, nako, hindi naman tayo mayamang bansa, kaya palagi tayong Nangungutang sa ibang bansa uh, We uh, often uh, apply for loans From international financing institutions Halimbawa may mga utang tayo sa World Bank May utang tayo sa International Monetary Fund May utang tayo sa ibang mga bansa Lalo ngayon, nagkaroon ng pandemya Ay, agoy Bili tayo ng vaccines no, Umutang ng umutang yung ating gobyerno Uh, ewan ko lang kung saan napunta yun kasi wala pa tayong nakikitang masyadong vaccines, no? Kulang na kulang yung dumarating na vaccines. Uh, sana mabili na at mabigay na sa mga Pilipinos para uh, mas uh, may laban tayo sa virus. Okay, okay next, uh, ecology. The efforts to conserve and protect mother earth include the ban on detrimental mining operations so in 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 global communities uh, pinagbabawal na po yung mga hmm, malakihan talaga pangmalakasang mining operations no imagine huhukayin or papasabugin yung isang bundok para kunin lang yung mga minerals no pinagbabawal na yan ngayon dito sa atin, parang nangyayari pa rin yan, no? Also, yung hunting of endangered species of animals, yung mga hayop na malapit na silang maubos, bawal na rin yan. Including harmful use of chemicals that destroy the ozone layer and on all forms of pollutants. Uh, yan ang mga ginagawa ngayon ng mga global communities in terms of the environment in terms of uh, protecting the ecology then we have politics when nations formed alliances they are bound to provide military aid and protection to a member state especially a country under foreign aggression so in a global community no dahil mga allies na sila nga sa, sa mga tao ay sila ay magkakaibigan no? magkakabarkada so itong mga bansa na ito sa global community they are allies they are friends magkakabarkada silang mga bansa and because they are allies they help one another during during times of conflict no hmm. halimbawa uh, sinakop yung isang bansa ng kalaban niyang bansa tutulong itong mga allies niya. Oh, tutulong yung allies niya. Uh, ganon din yung gagawin kapag yung iba naman ang sinakop, tutulong din yung ibang allies. No? Uh, they provide military aid, nagpapadala ng mga sundalo, nagbibigay ng mga armas, yan. Uh, para hindi naman mapuruhan yung kanilang alay <laughs> para hindi matalo sa digmaan. So that is how politics go. Uh, that is how politics goes in a global community. Okay, let us talk about um, alliance. This is what we kanina. Uh, alliance of nations. Parang ito. Um, global community nations form. or establish um, establish ties meron silang ugnayan they become friends as nations or countries no like individuals who look for a group which they can join nations also unite and form an alliance so you see di ba sabi natin kanina yung mga bansa para mga tao naghahanap ng kaibigan naghahanap ng parang kabarkada nga kung sa mga tao So they unite they unite and form an alliance. And like trusted and true friends who can always lean on each other in times of need, the members of an alliance ensure their collective security and survival. Nagtutulungan sila uh, sa oras ng pangangailangan and because they are allies, they can depend on each other during times of conflict during times of trouble during times of calamities no? the allies are expected to provide goods and services that another allies that another ally needs ang pinakamagandang ng dito ng examples ay during times of calamities lugmok yung isang bansa yung kanya mga allies meaning yung kanya mga friends na mga bansa ay tutulong sa kanya Nilindol. ang Magdadatingan yan ang mga relief goods, mga tulong pinansyal galing sa kanya mga kaibigang bansa. Mayroong war. Okay. Magdadatingan yung tulong yan from, from its allies. Ganyan ang tinatawag na alliance. Parang kanya eh, parang barkadahan, parang magkakaibigan ng mga bansa. Global community nga. Alliance. Okay. Sa so, usually, mayroon niyang, mayroon niyang treaty. Mayroong alliance. Kapag mayroong alliance, usually, mayroon niyang treaty. Ang isa namang treaty is a formal uh, agreement between two or more countries. Treaty. Yan ay isang formal na dokumento containing the um, containing the provisions of the alliance nakalagay doon ang karapatan ng bawat member, nakalagay din ang responsibilidad ng bawat member, uh, and everybody is uh, bound to adhere to these conditions. Lahat ay susunod sa mga kondisyones na nakalagay sa treaty. These treaties must be observed in good faith. Ang ibig sabihin, talagang dahil nagkasundo kayo, nagagawin ang isang bagay, talagang susunod kayo doon, no? These agreements are binding and enforceable. Talagang ipinatutupad ng mga ng mga ally, mga allied countries. Ibig sabihin yung yung mga bansa na kasama doon sa alliance, no? Uh, susunod sila doon sa kanilang agreement and violation of those agreements can result to termination of its membership from the alliance. Kapag may isang bansa na ayaw ng sumunod, ay eh, simple lang, tatanggarin lang sila doon sa alliance. So, ibig sabihin, hindi na sila member ng alliance. Pag may kalamidad sa kanilang lugar, sa kanilang bansa, wala nang tutulong sa kanya. Kasi hindi na siya member ng ng Alliance. Bakit hindi na siya member? Eh kasi hindi sumus hindi siya sumusunod sa mga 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 batas at patakaran noong Alliance. So ganyan po ang nangyayari. Demono na ako ng big. <laughs> okay, let's proceed. Ah uh, Alliance is a result of formal agreement between two or more nations for broad long-term objectives that further the common interest of the members. So, sabi nga natin kanina, an alliance is a formal uh, agreement. Kapag sinabing formal, talagang may mga dokumento, may proseso, hindi lang sila nag-uusap na para magbarkada sa kanto. Mayrong mga kuan mayro mga Documents yan. And these documents are uh, are uh, what do you call this? considered legal and binding and enforceable. Yun ang pinagbabasihan nila ng kanilang mga gagawin. Yun ang kanilang pinagbabasihan ng mga ikikilos nila bilang mga bansa. Bilang mga members ng alliance. Okay. So, ano ba ang mga bintahe kung mayroong alliance? Ano ang mga advantages? Well, first is mutual defense. In times of war or other conflicts, meron kang kakampi, no? No, halimbawa, uh, Pilipinas at saka US, we are considered allies. <laughs> Ewan ko lang kung hanggang ngayon ay kinoconsider tayong ally ng Amerika. Pero parang, ganun pa rin tingin nila sa atin. We are, I think the United States still considers the Philippines its ally. So kapag tayo ay, halimbawa ay ginera ng mga Chinese, ay tutulungan tayo ng US. <laughs> so meron tayong kakampi. That is one advantage. In times of war, in times of conflict, meron tutulong sa atin. Lalo na tayo, hindi naman kalakasan yung ating armed forces. Eh kung ang kalaban natin ay China, ay tumok tumok tumuk, tumuk nakagador kita. Very powerful yung military ng China eh. Guba-guba nakagador tumuk-tumok balik-balik. O. Sandali lang tayong pulbosin ng China. Uh, pero pag uh, tinulungan tayo ng US, ay hindi na tayo basta-basta ma mapupulbos ng China. They will think twice before invading us if they know that the US will be there. to help us and support us and defend us yeah. so that's one advantage no for mutual defense an alliance is also formed in response to apparent threats like war and foreign aggression so kapag ang isang bansa ay may and it forms an alliance with a strong country its enemy will think twice before declaring war Halimbawa tayo, yung Pilipinas ay uh, binubuli ng China, inaagaw yung ating teritoryo, unti-unting sinasakop tayo ng China, no? tinatambakan tayo dito ng mga Chinese nationals, pilang millionaire ka mga Chinese dili sa Pilipinas, hindi natin alam. No? So, ipagpalagay na lang natin for the sake of argument na mayroong balak ang China na sakupin talaga tayo eh bigla tayong nakipag-alayan sa US. Mag-iisip na ngayon ang China. Teka ha, kapag ginira ka itong Pilipinas na ito, itong, itong maliit na bansang ito, itong katiting na bansang ito, tutulong ang Amerika, which is a very powerful country. Baka tayo ang girahin ng US, sasabihin ng China, iisipin nyo ng China. So, yun ang isang advantage doon na nababawasan yung aggression, nababawasan yung tapang ng ating kalaban kasi nakipag-alliance tayo sa isang bansa na malakas din. Yan, katulad ng US. Okay. An alliance promotes economic growth through trade. Okay, so kapag ikaw ay may ally, it promotes economic growth kasi yung mga produkto mo merong mapagbibintahan pwede mong ma export papunta sa kanila yung mga products and services produced in your country. In return, yung mga goods and services naman na hindi available sa atin, pwede naman nating i-import. No? Tayo naman ang aangkat kasi wala dito sa atin. Yung marami dito sa atin, i-export papunta sa kanila. And with reduced taxes. Yan. Ba babawasan nila yung buwis na binabayad natin kasi magkaibigan tayo eh. We are allies. So you see, kung minsan nga fully ex exempted pa sa tariffs eh. Yung tariffs class ay yung kanyan, yung mga buwis na kinukuha sa mga goods and services. Kuminsan uh, kung minsan ay exempted pa yung ally, no? Tsaka kukunin yung mga trade barriers, yung mga harang, yung mga sa gabal mga hadlang sa negosyo halimbawa kung ano-ano mga requirements diyan uh, babawasan nila yung mga requirements para madali para sa alay na makapag-put up ng business sa kanilang bansa Kuminsan kung minsan nga binibigyan pa ng loans no para makapag-umpisa ng negosyo so maganda yung may alay no para talagang kuan para magbarkada nga nagtutulungan pag walang pera yung isa, uh, pinapahiram ng pera. Ganun yun. Pare, manggutong may akot pang merinda. anay 100 pesos. Yan. O sige pare, ito. Bigyan kita ng 100. Ganun sa mga alay sa mga allies din, no? Ng mga bansa. An alliance promotes peace. Uh, Paano? papano? Eh, kasi nga, naiwasan yung digmaan. Naiwasan yung aggression. So, sa halip na magdigmaan ka agad, nag-uusap-usap muna sila with the help of the allies conflicts are ironed out conflicts are settled so naiiwasan 'yong uh, digmaan pag walang mga allies ay talagang paisog-isugan gera nakaraan uh, another one another advantage is that criminals and other fugitives are are prosecuted or caught more easily Mm, madali silang mahuli kasi yung napuntahan nilang Tumakas sila, yung napuntahan nilang bansa ay alay, mayroong kwan, mayroong extradition treaty. Pwede silang huliin doon at itapon pabalik dito. Yan, yan ang sinasabing extradition. Uh, so wala pa rin silang kawala kahit nakatakas. Halimbawa, kriminal sa Pilipinas, tumakas papuntang US, na eh nahuli sila doon, ay eh, tatapon sila pabalik dito. Nakaligtas sila sa mga pulis na Pilipino, ay eh, huli naman sila sa US. Balik sila dito, huli pa rin, kulong pa rin. Yun. Okay, let's talk about the disadvantages of an alliance. Kung mayroon mga advantages, mayroon ding disadvantages. Ano naman ito? First, kapag may digmaan, hindi maiwasan na madadamay tayo. Eh kasi nga allies eh. O halimbawa, ang naggera ay US at China, hindi maiwasan na ma-involve ang Pilipinas because the Philippines is an ally of the US. Oh, dito magpapadala ng mga sundalo yung kwan. Yung US, gagawa ng mga kampo sila dito. Dito sila gagawa ng mga headquarters. Dito ihimpil yung kanilang mga fighter planes para malapit na lang sa China. Dito ihimpil yung kanilang mga warships para malapit na lang sa China. O, ano mangyayari? Eh, madadamay tayo kapag binomba ng mga Chinese yung mga aeroplano nila at mga barko. Eh, pwede ba namang hindi madamay ang mga Pilipino? Uh, Pangyasiya sa isang mga Pilipino, no? That's the disadvantage. Nadadamay sa, sa digmaan. Although, hindi naman talaga tayo, kunyari, ang kalaban ng China, eh, madadamay tayo because uh, the US is our ally. So, ganon din ang iisipin ng China itong mga Pilipinong ito, alay ito ng Amerika. Silang unahin natin. <laughs> okay, here's another one. Importation of goods arising from trade agreements will likely affect the demand for domestic goods. Ganito ang shortcut niyan. Dahil allies, we can import goods from from them. Halimbawa, alit, dito sa Pilipinas. Mayroon mga farmers tayo, di ba? Eh, dahil tayo import ng import ng mga goods, yung kanilang yung kanilang mga produkto ay pumapasok sa bansa natin, maapektuhan yung ating mga local producers, mga local farmers. Wala nang bibili ng kanilang produkto kasi nga ang bibili na natin yung galing sa ibang bansa. muran Mura na, good quality pa. So, yung yung mga tao, ang bibilhin nila yung galing sa ibang bansa. Ano mangyayari sa ating local farmers, sa ating mga local producers, sa ating mga local businessmen? Malulog yung kanilang negosyo kasi wala nang bibili sa kanila. Kasi pinasok na ng mga goods galing sa ibang bansa ang market. And uh, people will always prefer cheaper but good quality products. Yan. Here's another one the sovereignty of a state will be affected. Yung pagiging malaya ba, yung, yung pagiging independent ng isang bansa, ay maapektuhan. Kasi nga, yung ating mga decisions will be affected by our relationship with other countries. Halimbawa, kahit ayaw nating pumunta ng gera or sumabak sa gera, dahil napalaban ng gera yung ating alay, obligado na tayo ngayon na uh, tumulong what is the result? Pati tayo, mapapalaban na rin ang gera. Uh, yung ating yung ating freedom ba? Yung ating kalayaan as a nation, sovereignty nga, ay talagang apektado. Halimbawa, mag, maglalagay ng mga military bases ang Amerika dito sa atin. Eh, Siyempre, they have their own laws. Hindi natin pwedeng pakialaman yung mga Amerikano whenever they are inside their military bases. Yeah. Kaya epektado yung ating sovereignty kapag mayroong alliance. Okay. Termination of an alliance. Papanong uh, napuputol? Papanong natitigil ang alliance? di ba sabi natin kanina, kapag may mga members na ayaw sumunod sa mga policy, sa mga batas, sa mga regulasyon ng alliance, its membership uh, will be terminated. So, hindi na siya ngayon um, member ng alliance. Para siyang, para siyang member ng isang organization na tinanggalan ng membership. So, wala na siyang karapatang sumali sa mga activities ng organization. Uh, okay. Conflicts may arise between former allies. Yung dating, yung dalawang bansa na dating mag, magka-allies, pwedeng later sila ay maging magkaaway. O, ba? Diba? Uh, hindi natin alam, takmo ng mga pangyayari, no? Uh, ano kaya magandang example dito? Yung dating allies na bansa na naging magkaaway later, no? Naging magkaaway later. Hmm. Halimbawa, during, during Second World War, yung Russia at Amerika allies yan, Uh, magkasama silang lumaban against the against the um, Nazis, 'yung mga Germans ba? Against the against the Axis powers lan. 'Yung Germans under Hitler, 'yung Italians under under Mussolini at saka 'yung Japan under Hirohito. Yeah. Yan ang mga kalaban nila. Ang magkakampi naman ay Russia, US, uh, Great Britain and other uh, mm, and other countries. But after the Second World War, nagumpisa naman yung Cold War between Russia and the US. So yung dati magkakampi nung nung Second World War naging magkaaway sila noong Cold War. yan So former allies can become mm, adversaries, no? They can become adversaries. Yung dati magkaibigang bansa pwedeng maging magkaaway. Well anyway, uh, ganun talaga nangyayari kapag mayroong mga, mga alliance, mayroong parang tao nga, no? Yung dati magkaibigan, pwede maging magkaaway later. So, that, that, that is the analogy there, no? Parang relationships ng mga, mga tao. Ah, uh, okay. So, yun ang termination of an alliance. Okay, so, okay po. Dito po nagtatapos ang ating uh, lecture video. I hope that uh, you have learned something from our from our uh, video. Um hanggang sa susunod na mga discussions hanggang sa susunod na mga lecture videos no uh, ingat kayo lahat uh, let us all stay safe and uh, god bless everyone